Habol kami ng isang game ngayong weekend. Ang game namin is guilty or not guilty. Dumaan ng isang araw na hindi nag-toothbrush. Pero what guilty? Totoo to. Bakit, Beshi? Ano nangyari? Hindi, lalo na pag Friday or ano. Basta Friday. Mga weekend. Oo, weekend. Buti ka lang isang araw? Hindi naman isang araw. Hindi, dumaan lang yung araw. Basta may araw na dumaan na. May araw na dumaan na hindi ka nag-toothbrush. Not necessarily isang buong araw. Hindi, okay. Kasi grabe 3 beses naman tayo nag-toothbrush. Oo, di ba? Ako talaga wala. Mali yung question mo eh. Dapat dumaan ng isang taon. Ay, alam na. Ang guilty dun. Isang araw lang pala eh. Oo, di ba? Isang araw. Wala naman siguro nakakalimot Ako talaga, oo. Hindi talaga ako nag-toothbrush siya isang araw. Nasubukan Oo, ko ako yun. din. Ako din. Pero after nun, Pero mostly gabi, no? gamit ko na baking soda. ka na, sasabihin mo, hindi ka naman papasok bukas. Oo, o kaya yung... Siyempre, dati kasi... Mabisyo pa ako eh. Hindi naman yaki. Ha? Wala naman nagsabi. Oo. Kasi pagising ko, hindi naman aamin sa Lalo sarili na- mong... Ayun pa. Yun ang motivation para hindi mag-toothbrush. Lalo na mag-isa ka lang. Number 2. Try niyo na ba yung nakipag-usap pa kayo sa ex niyo? O may ex man kayo? Ako, Ako not guilty. Kasi wala akong... oo. Ito, ibig sabihin nito yung yung meron na kayong partner tapos nakipag-usap pa kayo sa ex niyo. Bakit nag-guilty ka? Hindi naman ako nakikipag-usap na eh. Never? Oo, hindi kasi ako ganun. Sa'yo na ang corona. Corona. Hindi nga. Oo. Ay, oo. Totoo. Bakit? Kwento mo, di ba? Nag-usap pa kayo? Wala naman akong partner ngayon. Ang ibig ko sabihin, may partner ka tapos nakikipag-usap ka pa sa ex mo. Okay, sige. Hmm. Sige na. Kung may partner ka ngayon. Kung halimbawa kami na ni baby. Oo, kasi sa bagay, hindi mo naman label si baby. Tapos, sa bagay, oo. sige. Ako lang naman ang nakakaalam Parehas na yung may ex baby Guilty. ako. Not guilty. Hindi namin naintindihan Bakit ako question. yung... Oo. Ayusin mo kasi Ano? yung question. Kasi gumaganon ako sa'yo kanina. Oo. Ginigilty kita na guilty. Number 3. Humihilig ka ba? Oo, guilty ako. Ako rin guilty. Ako din mo, asawa ko. Kinukotcha niya. Ako din. May recorder pa tayo. Oo, nirecord ko rin. Nakangangapa na ako. Oo nga, nirecord ko yung sarili ko eh. Siya ni-record yung sarili. Nirecord ko sarili ko. Sige. Number 4. Guilty or not guilty? Bumagsak ka na ba sa school, sa grades? Oo naman. Guilty ng beses. Mathematics. Napatawag pa ako ng... Calculus. Algebra. Ano to eh? Bumagsak na ako lahat-lahat. Naku, malalaman na ng parents ko. Talaga. Alam naman ng parents ko, pero physics Nagkita ko sa talaga. tita. Okay lang. Successful ka naman naman. Oo nga eh. Mashallah. Ako sa physics, yun lang naman ang talagang struggle ko talaga ang science. Ako, bumagsak talaga ako. Kaya bulakbol talaga ako. Nagka-cutting classes talaga. High school ako. Hoy, mga pamangkin. Hindi ka na nakikita. Huwag tularan. Nung high school ako. Ang programang ito ay rated SPG. G. Ayan. Sige. Guilty or not guilty? Tama din. Guilty or not guilty tumitingin sa phone ng partner o yung para maklaro yung parang Pasilip-silip lang. kasi may gusto kayong hulihin. Wala. Ako rin. Tumitingin lang ako, pero wala mo nang gustong hulihin. Ako not guilty. Tumitingin lang ako. Pag Kasi hawakan ko palang kukunin niya na. ay hindi pala ako guilty. Kasi isa lang ang namin. Isa lang yung Facebook namin, yung messenger niya. Malay mo naman may nagme-message sa kanya sa yung Pero ang ginawa ko, kasi nalaman ako sa... Ang ginawa ko yung mga girls, ni-stalk ko. Tapos pag maganda, inano ko. Pero not guilty siya. Oo nga, hindi ako nanguhuli na ako. Ang ginawa ko, Guilty ka, guilty. okay, guilty. Ako hindi ako. Natulog naman yun eh. Ako hindi ako guilty. Yung mga girls na magaganda, binlock ko siya sa Facebook. Oo. Kaya binlock. Ako not Ako not guilty kahit guilty nang din. may partner ako.
Hindi ko lang siya talaga ugali kasi natatakot ako eh. Na Buti feeling na ko, yung may buti na yung may alam siya na mangyayari. natatakot ako na may mahuli. Para siya na mag-hide. Okay, guilty or not guilty. Napaaway na kayo physical. Oo. High Sila school. talaga po ang matatapang Hindi, noong high pa. school. Kaya napagkwentuhan ko yung tinapon niya sa akin yung pambayad niya ng mga yung Avon. Di ba Ako naman ng sa'yo? high school. Tinapunan niya ako ng pera. Oh, Kasi sinisinong ko siya sa utang niya. Pinayaran niya ako tig-piso. Sabi niya, iyan na. ano ginawa mo? Ay, digi. Binato ko siya ng bag ko. Binato ng batuhan ni kami. Mga ano pa naman yan, mga noon pang... Ako naman ang inuna. Hindi naman ako. Oo. Ako naman, syempre, hindi naman ako ang hill. Ikaw, Beshi. Ako nung high school ako. Kasi meron nagka-crush sa akin. Siyempre, normal. Ngayon, inabangan ako ng ex-girlfriend niya sa may Serious? paradahan ng jeep. Nabunutan niya akong gano'n, without knowing. Kasi mga friend kong kasabay ko pa, bading. Hinahabik niya, parang ginaganti nila ako sa kanya. Tapos, may days din na parang sabi nung girl, magkita tayo sa may isang gazebo, dun sa may amin, malapit sa school. Hala, Beshi, ilan lang yung friends ko na bakla versus dun sa, para silang gangster eh. Oo. Doon talaga, Pinagandaan nila. oo, sabunutan. Yan. Okay ba napanood ko nag-viral dati? Grabe naman. Baka po meron kayo isa sa kanila nakita niyo ng pagmumukha sa Hindi. nag-viral. Pero feeling ko kawawa ako that time kasi Ako hindi. ako yung Hindi pa nahablutan. Pero Ako hindi ako feeling kawawa that time kasi ang daming backup sa akin. Maraming galit dun sa girl eh. Tapos sabi na, sige Dayan, sige, sa pumunta mo. Tutulan mo. Mga demonyo. ayun. Oh, guilty or not guilty. Nagsinungaling sa parents. Uy, Guilty ako. grabe naman. Time out. Grabe naman. Sinungaling ba ako sa Oo. parents? Oo, yung mga white lies White- kasama na yung iba para hindi white ka, lies. para hindi mo siya masaktan, okay, para hindi ka niya masaktan. Hindi eh. Pasaway ako eh. Ay, di guilty ka na. Hindi ako nagsisinungaling sa parents ko. Oh, hindi siya Mga ano, nagsisinungaling. So, open ka. Open ako. Ako kasi, Parehas like for example, mag-swimming kami, pinabawalan kasi kami mag-swimming. So, sasama ako. Tsaka, Pero mahuhuli ako kasi mga damit ko, makahanap ng nanay ko sa ilalim ng kama ng basa. ako kasi di ba wala nga yung mama ko tsaka tatay ko. So, wala. Nobody care. Nobody care talaga. Oh, Nobody care talaga. Ako parang ganun din. Yung mga gala-gala. Tsaka yung pagkain ng isaw, yun talaga hindi ko makakalimutan. Pinagsisinungaling mo talaga yun. Kasi favorite ko yun eh. O kaya wala kaming pasok ng Saturday, tapos sasabihin ko, mayroon kami, ano bang tawag yun? Parang Pero, Practice. practice Pero, gano'n. kung ang question ay kung sino yung nagpalaki. Oo. Guilty ako kasi nagsinungaling ako sa tita ko eh. Oo. Tita, peace. Also yun. Pero sa parents, kasi wala Tsaka akong pag walang pasok, walang baon, so magkukunwari ako may pasok para may pera. Oh, yung mga, Pero mga nung unang panahon pa mga yun. failed grades ko, nagsisinungaling ako sa tita. Tita, peace. Yung mga unang panahon pa yun. Masalubungan mo na lang dito. Diba, bait yung tita. Sige. Oh, guilty or not guilty, laging may toyo. Lagi? Lagi. Lagi as in siguro Lagi. every month. Ganyan yung periodic. O parang Hindi. ikaw yun. Lunatic. Ako May hindi. time ako na moody. Sige na nga. may toyo sa atin. Hindi, guilty na nga ako. Everyday kasi ako. Not guilty daw siya eh. Hindi, yung ano. Not guilty lang, para kayo kayo may toyo. May toyo. Ano ba pagkakaiba ng toyo at saka sayo? Oo, Meron ka, hindi. diba? Iniisip ko nga, oo. Kaya nga sabi ko. Lahat kami Guilty. guilty. Hindi naman siya super toyo-toyo na. Oh, hindi tayo At lagi. least sinutoyo. Kapag magkakaroon. Before and after. And even during. So, in short, everyday. Everyday may toyo. Oo naman every Pero pag may pagkain busog, wala nang toyo. happy days yun. Guilty or not guilty, last two. Patago kumain kasi ayaw mamigay. Ay, hindi ako ganun. Guilty or not? Ako rin. Ako not guilty.
Guilty ako. Ako Minsan ayoko mamigay. Ako kasi hindi ako makain. At saka, wala. Hindi ko issue kasi pagkain eh. Ay, ako, issue ko. Hindi ko mga sa akin, kahit maubusan ako or Guilty ano. na ayaw mamigay Oo na nga. part. Ako hindi ako ganun. Pero patagong kumakain, minsan patago. Patago ka kasi ayaw mo mamigay. Ay, hindi yun. Ako purpose never eh. ko yun. Tatago ka. Ako guilty. Ayun, ako never. Like, nahihiya ako sa kinakain ko, nahihiya akong makita ko. Oo. Pero yung ayaw mamigay, hindi ganun. Never din ako. O, last question, guilty or not guilty? Kinain ang salita at bumalik sa ex. Ikaw na. Ata, yan. Hindi rin. Ay, Not guilty. ako naman siguro. Ako binalikan. Ako din, wala. Ako not guilty ako. Pero I mean yung mag-aaway kami ng asawa ko, tapos kakain mamaya din, magsusorry din ako. Hindi naman yun. Wala. Oo, hindi. Wala, not guilty tayo. Next Oo, question not mo kasi hindi applicable sa atin. Wala. Eh, pag Cut off ayaw na. na, ayaw na. Kasi, Oo. Ganun. Sigurado ka. oo. Once you go black, you never go back. Yes. Wow! I-off mo na So, muna yan. yun lang. Tapos na kami. Ay, Closing na ba? Ha? Meron pa may part 2 naman pala kami. Yes! Balik mo na. Wala tayo. Para hindi